What's up everyone? This is me, Darling Luna. Welcome to my channel, ang Rampadora ng Hong Kong. Yes guys, today's video po, ang gagawin natin, manonood tayo ng fireworks display dito sa Hong Kong. Dito po ako sa Tamar Park ngayon. So nakikita nyo po, yan, ang daming tao dito po kasi manonood po ng fireworks display. Kasi po, today po, ang Hong Kong is National 68 National Day. Yeah, ilalagay ko na lang sa baba yung ng description diyan kung bakit nagse-celebrate ang Hong Kong ng 68th National Day. So, sa ngayon po, ang dami na ditong mga tao. Yan. Hindi ako makakalapit na sa dulo kasi nga marami nang nakaabang. So, mag-start po ang fireworks display at around 9 PM. So, ngayon po, 7:45 pa lang ng gabi. So, may pa tayo, almost more than 1 hour pa tayo maghihintay sa fireworks display nila. At saka yung fireworks display niya guys, tatagal po ng 30 minutes. Yun ang sabi. So, abangan natin. This is my first time also na makakakita ng fireworks dito sa Hong Kong for the very first time. Magto 2 years na ako dito sa Hong Kong. So, first time ko pa lang siyang makikita or ma-witness ko. So, yan guys, sa nakikita nyo, ang dami-daming tao. Yan, grabe guys. Talagang ang dami ng tao. Iikot lang tayo. Yan. Iikot tayo. Yan. Kasi pag nag-fireworks dito sa Hong Kong guys, sa dagat sila. So, ipapakita ko sa inyo mamaya ang 30 minutes na fireworks display dito sa Hong Kong kung gaano kabongga guys, no? So, alam nyo naman, ang Hong Kong ay kagaling lang ng trahedya. So, because they are a rich country, so kayang-kaya nilang bangunin agad-agad ang kanilang bansa. So, watch out later guys! Bye for now! Yes guys, we're excited for 30 minutes. The fireworks display start na. So, padami na ng padami ang mga tao guys. Yan. Ayan. Grabe ang mga camera nila guys. Bongations. Wala ang camera natin. Walang binatbat ang cellphone ko sa mga camera nila guys. Mga basuka. Sana makakuha ako ng magandang pesto mamaya. So, watch out na guys. 30 minutes na lang. Magsisimulan na. So excited!
So yan guys, katatapos lang po ng 30 minutes fireworks display dito po sa Tamar Park, Hong Kong. So sana po nagustuhan nyo guys. Sana nag-enjoy rin kayo sa 30 minutes fireworks display nila dito. Because today, Hong Kong celebrate the 68th National Day! Yes guys, so ang dami pa rin tao. Yan, ako'y tinitingnan nila kasi para akong baliw. Nakikipag-usap sa akin yung camera. And I don't care. Yan. So I hope nag-enjoy kayo guys sa video na to. So if you enjoy this video, please give me a thumbs up. Kung bago ka pa lang sa channel ko, please subscribe and ring the bell para updated kayo every time I had a new video. So once again, this is me, darling Luna, and thank you everyone. God bless us all. Good evening, good night everyone. So it's 9:30 now here in Hong Kong. Bye. I love you all. God bless us all. Bye bye. 水又要擺喎，又要我係始終我都想擺喺腳架仔度啊嘛，有啲牛腿各位市民，煙花匯演已經結束，請按照在場警務人員Towards City Center or through Hong Kong Road towards Central. Thank you for your cooperation.